Mga ka-disciple, napansin nyo ba? Minsan, kapag ginagawa mo ang tama, mas ikaw pa ang napapahamak. Parang unfair, di ba? Pero sa Ebanghelyo ngayon, may tinuturo si Jesus na sobrang mahalaga para sa bawat Kristiyano na dumadaan sa pagsubok. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Wednesday of the 34th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Luke 21:12 to 19, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na bago dumating ang katuparan ng lahat, dadaraan muna sila sa matinding pagsubok, dadakpin, uusigin, dadalhin sa harap ng mga pinuno at ipagkakanulupan ng sariling pamilya. Pero sabi ni Jesus, "By your perseverance, you will secure your lives." Hindi niya sila iniwan sa takot. Binigyan niya sila ng assurance na siya ang magbibigay ng wisdom, strength, at victory. Mga ka-disciple, hindi natin kailangang maging martyr para maramdaman ang bigat ng Ebanghelyo. Minsan, sapat na itong misunderstanding sa pamilya, stress sa trabaho dahil sa values mo, pangaasar dahil nagsisimba ka, o ang feeling na ikaw lang ang naglalakad sa tama. Pero sabi ng Panginoon, ang pagsubok hindi tanda ng pag-aabandona. Ito ay pagkakataon para mas tumibay ang relasyon mo sa Kanya. At higit pa doon, when you stay faithful in the struggle, your life becomes a testimony. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Ang katapatan mo ang magsasalita. Alam mo kung bakit powerful ang perseverance? Kasi ito ang language ng tunay na pagmamahal. Ang taong patuloy na nagmamahal kahit mahirap, yon ang nagtatagumpay sa Diyos. Kaya, tanong ko sa iyo today, sa gitna ng pinagdadaanan mo, sumusuko ka ba o sumusunod ka pa rin? Kasi sabi ni Jesus, "Stay with me and you will not lose your soul." Mga ka-disciple, kung pagod ka na, tandaan mo, hindi mo kailangang maging malakas araw-araw. Ang kailangan lang, huwag bumitaw kay Lord. Siya ang bahala sa wisdom, siya ang bahala sa protection, siya ang bahala sa reward. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. God bless.